Hello! Welcome back to our channel. So, gagawa na naman tayo ng ulam or ano ba to, dish na savory today. So, our friends from Hida sent us, actually, 4 na lata kasi niluto ko na yung isa. So, they sent us some tomato sauce na products. Tomato sauce products or tomato products. So, I think, kaka-offer lang nila sa Philippines ng mga products nila this year. And, it's a Spanish na brand. So, mostly mga tomato-based na mga sauce or mga dips, ganyan yung mga ino-offer nila or mga sinesell nila. So, dun sa, kasi meron akong group sa Instant Pot. So, our dish for today, we're gonna have to cook it sa Instant Pot. And, meron silang parang contest. So, sumali ako and I got picked para magluto with the Hida na whole peeled tomato. So, ito lang yung kailangan gawin. So, I decided to cook some chili kasi favorite rin ni Archie yun. Tapos, masarap siya with nachos or yung chips sana, kaya lang hindi ako nakabili. So, today we're just gonna cook it and then have bread on the side. So, yeah, this is gonna be the second time that I'm cooking this. The first time, hindi ako nag-Instant Pot. So, definitely pwede siya gawin without the Instant Pot. So, I'm gonna show you how I'm gonna cook it on the Instant Pot. So, let's go. Let's cook some chili. Today ay gagawa tayo ng chili gamit ang Instant Pot. Ito pala ang mga ingredients na ililist ko sa description box. Start na tayo. Lagyan muna natin ng salt and pepper ang 1/2 kilo na ground beef habang hihintay natin uminit ang Instant Pot. Ilagay natin sa saute function ng Instant Pot and hintayin natin uminit. Then maglagay tayo ng 1 cup na chicken stock sa isang bowl. Tapos dagdagan natin ng 3 tablespoons na tomato paste, 2 tablespoons fish sauce, 1 tablespoon soy sauce, and 1 teaspoon cocoa powder. Set aside lang natin ang mixture. Then maglagay tayo ng 1 tablespoon na olive oil sa Instant Pot and ilagay na natin ang ating ground beef. Hihintayin natin mag-brown ng beef. Habang hinihintay natin mag-brown, open na natin ang 1 can na red kidney beans and 1 can na black beans kasi kailangan natin i-drain and i-rinse ang mga to. Tapos balikan na natin ang ating beef. Tatanggalin natin ng konting juice na naipon sa Instant Pot para mabawasan ng konti ang sebo, pero optional naman tong step na to. Ilalagay natin sa beef ang 1 onion na naka-dice and 4 cloves of garlic na naka-mince. Tapos idadagdag na rin natin ang mga spices natin na 1 tablespoon ground cumin, 2 teaspoons chili powder, and 1 teaspoon dried oregano. Pwede nyo rin i-adjust ng seasoning at this point. Then, gisahin lang natin for a few seconds until maamoy na natin ang spices bago natin i-pour ang chicken stock mixture na sinet aside natin kanina. Pagkatapos ay ilagay na natin ang beans and i-mix lang natin ng konti bago ilagay ang isang lata ng Hida whole peeled tomatoes. Then, takpan na natin ang Instant Pot and lulutuin natin ang chili on high pressure for 10 minutes. Then, hintayin natin mag-natural release ang pressure. Siguro mga additional 15 to 20 minutes yun. Pag bumaba na ang pin ng Instant Pot, pwede na natin i-cancel and buksan ang lid. Ayan, ang bango! Pakuluan pa natin ng konti para lumapot pa ang ating chili. Then pwede rin natin i-break ang mga medyo buo-buo na tomatoes. Ayan, pwede na natin i-serve. Pwede lagyan ng cheese as topping. Yung iba, naglalagay ng sour cream. Pwede ring avocado. Pwede kainin with bread, nachos, or rice on the side. Sobrang bango talaga ng spices na to. Parang maanghang talaga siya. Mahilig ba kayo sa maanghang? Sa tingin nyo, ano tong dish na to? Soup or ulam? Basta mukha siyang masarap. Hello! So yun, nakita nyo naman yung chili. So kinain na namin siya for dinner and masarap siya. Actually, surprising yung addition ng patis at saka ng soy sauce kasi usually walang ganun yung mga Mexican food. Pero feeling ko nag-work. Yun talaga yung nagpasarap sa kanya. So it's very savory. Hindi siya, medyo maanghang siya. So kung hindi kayo masyadong mahilig sa maanghang, pwede naman bawasan yung chili powder. So, nilagyan ko kasi 1 tablespoon. So, pwedeng 1 teaspoon lang or 2 teaspoon. So, pwedeng i-adjust naman yun. But overall, masarap siya. Medyo mahirap siya kainin on its own kasi sobrang savory siya. Parang kailangan ako kinain ko siya with rice, tapos better kung may nachos or may bread. So, masarap rin siya with bread. Tsaka, syempre, masarap siya kung dalagyan nyo pa ng iba pang toppings like sour cream, ganyan. Kaya lang, yun lang yung meron ako ngayon is the cheese. Pero okay rin, kahit cheese lang. Pwede siyang
Pwede siyang lunch or dinner. For me, breakfast, hindi ko sure. Pero okay siya. Kahit pang snack, yung pika-pika, ganyan. So, overall, ni-recommend kong try nyo rin yung chili. Lalo na ngayon, medyo tag-ulan na, tas may bagyo. So, I hope na nag-enjoy kayo sa video and naka-discover kayo ng use for kung meron kayong nakastock dyan ng mga ganito, tomatoes. So, thanks for watching and I hope to see you sa next video. Bye!